Eh mga julog, shoutout muna tayo. Shoutout pala kay Mike Mechanico Moto. Shoutout sa'yo pre. Abuhay tayo. Shoutout Mike Mechanico Moto. Shoutout din kay Padimen Moto sa Sipokot. Shoutout mga taga Sipokot. Mabuhay tayong lahat. Yan mga julogs. Yun. Paulan dito sa tulayan. Yun. Yun. Ah. Yun. Yun. Hindi yung mga kasama namin. Dito kami magpapahinga mga julogs. Katatapos lang ng pa-event namin. Yun, dito kami magpapahinga. Shout out paring Emer. What's up mga kajulogs? Yan. Yun. Ito siya mga julogs. Kasama ko. Ganda. Yun. Yun. Ayan siya mga julogs. Oh, ganda. Yun. Yan. Eh mga kajulog oh. Tuna. Tuna. Bali ano siya, 21 kilo, sinati lang. Yan. Laki. Sariwang sariwa mga julogs. Yun. Yun. Wow! Panalo mga julogs! Mali. Dapat digdi ko. Naiyaw ko. Yaw na pala. Wow. Wow! Mga julogs, ang galing-galing ng ano namin, no? Kumakatay ng tuna. Parang ano lang professional. Made in Canada. Ang ganda mga julogs. Oh. So, yeah. Ayan mga julogs, gumagawa sila ng sashimi. Patingin nga pre. Wow! Panalo! Ako naman nga! Titikam ako! Yan mga julogs! Sariwang isda! Yan o! Nagilagay ito mga julogs o! Yan! Made in Japan! Mga julogs! Langit! Mga julogs! Langit! Wow! Rapsan ito mga julogs! Manamnam ni! Oh, mga julogs! Oh. So, may loot box. Sarap! Ihaw tayo ng tuna. Yan. Yun. Yan mga julogs oh. Ayun yung tuna oh. Wow! Yun. Ano? On. Ayan mga julog si Jeng. Hi Jeng. Ano? Resign siya oh. Gumagawa pa rin. Ano? Isa pang ang bagsak ng Jeng. Yeah! Tingnan mo mga julogs. Panalo! Wow! Makain. Woo! Ano lang, sashimi lang eh, Marijolog. Pasensya na Sashimi. lang kaya namin. Char. Oh.
May garlic pa. Sarap. Butter garlic. Oo, promise. Masarap. Wow, panalo mga kajulogs. Woo! Mamo yung timpo. Dominic Lo. Woo! Woo! Hey, Manoy! Hey, Manoy! Hey, Manoy! Hey, Manoy! Masarap yung... Nagulaon pa rin. Yun, panalo. Dahil nandito pala ito. Nguyop po. Kaya mo daw kaya ng spirit. Claro, bike! Wow, thank you, Serko. Buttered tuna daw. Ano naman mga ginagamit mo dyan, Jing? Secret. Wow, ayun, may mga anik-anik siya. Ayan mga jologs, so tingnan natin. Yan, mga anik-anik. Kuya, so asin. Secret yan. Wow! Ang bango mga jologs! Langit na naman to! Woohoo! Yeah! Oh. Ganda mga jologs. Yun. Ah. Yun. Yun. Ganda mga jologs. Haha. Ang linis oh. Oh. Ganda. Yan mga jologs oh. Panalo. Yun. Yan mga jologs, tingnan nyo. Atulayan Island. Yun. Ganda mga jologs. Mamaya na ako maliligo, ang lamig pa. Di nag-aaya, anadayan ng mga kasama ko mga jologs. Ano? Oh. Wow. Breakfast mga Wow. jologs. Kain tayo, mga jolog. Wow. Ah!